Hi everyone, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng sweet and spicy pusit. And here are the following ingredients. Ang ating first step, lilinisin natin at huhugasan yung squid. Tatanggalin muna natin yung mata dun sa ulo. Yan. And then yung pinakaulo, tanggalin natin yung nasa ilalim kasi malansa yan. At then yung backbone, tatanggalin din natin yung parang plastic. And then squeeze nyo para makuha pa natin kung meron pang internal organs. Hugasan natin maigi hanggang doon sa loob ng pusit. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat ng pusit. After nating mahugasan, ihiwain na natin to. Depende sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. Ihiwain natin to ng pabilog para maging rings. Then after natin mahiwa lahat, we'll set this aside. Ang ating next step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan at magigisa na tayo ng ating onion. Igigisa lang natin to hanggang maging soft. Malambot na yung ating onion, pwede na natin i-add yung garlic. Hanggang sa lumabas lang yung aroma. Then i-add ko na rin yung ating half a teaspoon ng ginger, pangtanggal lang ito ng lansa. At i-add ko na rin yung 2 tablespoon ng sugar, pwede din kayong gumamit ng honey or brown sugar. At add na rin natin yung 1/4 cup ng ketchup at 1/4 cup ng soy sauce. I-add ko na rin yung pepper to taste at yung ating siling labuyo or siling haba. Depende sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyong ilagay. At haluin lang natin ito. At pwede na natin ilagay yung pusit. And haluin lang natin ito. And we will simmer this for about 10 minutes. Huwag natin i-overcook yung pusit para hindi siya magtitigas. This is another way of cooking pusit instead of yung traditional na ginagawa nating adobong pusit. After 10 minutes na simmering, hindi ako naglagay ng water, makikita nyo nagtubig yung ating pusit. So tama lang yan, yan na ang ating magiging sauce. And this one is ready, pwede na natin itong i-switch off at i-transfer sa ating plate. And there you have it, our sweet and spicy pusit. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.